Magandang umaga mga kamaster. So, nandito ako ngayon sa Tabunok. Kasi magkakatay kami ng baboy. Ito yung baboy na kakatayin namin. Kasi pista ngayon sa Tabunok dito sa Pagutlan. So, abangan nyo lang yung pagkatay namin. Ito yung pinakulo naming tubig. So, kasama ko si Master Bull. Volcanic. Yung mga kamaster, nasa mga 70 kilos ata to, mahigit. So, abangan nyo lang mga kamaster yung pagkakatay namin ng baboy. 12 seconds later. 1 eternity later. 1 hour later. Suruh tunggu, mana? Suruh tunggu ya. Ini kira pelanggan mau? Pelanggan? Kirain sudah tuh. Balik nanti.
Iwasag maayo.